Ano sis? Taga-pork din yan. Ayan! Yo guys, what's up? What up, what up? So yun, maglalaro na naman kami, no? Sige! Ano yun to cellphone? Dalawa eh, sa kaganyan rin galing yun. One, sorry. Ito, isa kanina to. Sa kanya rin yan. Manis. Basic. Yung parang kilala ko yun. Ano sis? Yung matangkad na yun. Bola. Highlights with Schroeder. Ah, dito nga pala si Schroeder. Ay, ito mo doon. Kasama sa video. Mamaya si Schroeder ayun. Schroeder. Highlights mo mga si Schroeder. Panit. Score 4-1. Short. Burwan. Kunti lang yan. Score 2. Tatakbo pa. Ganda. Parang namukhaan ko to eh. Yung number 8 na to. Taga Purok 20 to dati. Ano yun? Tatlo kayo! Kabilatan! 4-3. Isa! Sagaran. Amin. Alam niyo naman. Dalawang kamay ito eh. Alam sagaran. Yan maganda mamaya highlights yung 5-3. mga pass break. 6-4. Para mataas to eh. 6-4 pre. Layo na nun ah. Matras. Oo nga, ito. Ay, matangkad na talaga to. Mga dating harang ng 20 yan ah. Kuba na. Pinugulangan na siya na.
Wari ng kamay talaga. 7-4. 7-4. Tatapon ko ng pera pag ganyan. Tatlo nga, hindi nga marunong yung iba ng kalaban mo. Oo, yun. Dalawa nga lang gumagalaw. Wala na nga, 7-5. Papa. Seven, 6. Sayang, sa. Kailangan na sa akin, pang lupus lang talaga. Eight, 7. Kaon! Nine, 8. All, all, all! All 9, all 9. Pasa yun? James! 09.
Bilis siya papagod. Ol, ol! One, zero. All one, all one. So one. Talo sa pass break. All, all. Tigas yun. Apat kayo. 3-2, 3-2. Porto, Porto. Or 3. Kaya iwanan niya, no? All, all. All 4. Kayo. Ay, 4. Marunong yung bata. All. All 5. Ah, di nila alam. Pero magkaibang team yun. All 5. Kaya iwanan niya, no?
Pasok ka pa sis. Pagka hindi mo na kaya na ano. Wala na kahit mauna ka. Mauna ka na. Kahit 6'5". Wala. Panis. 8'5". Gulang. Seta. 6. Lamang pakalaban. Dadaan sa pulis. Nakapag-change na yan. Patay. Wala eh. Ay, patay, maganda. Hindi, tanggalin mo yung mga ano, yung mga hold, no? Anong hold? Ang kaya iwanan yun eh. Wala namang pang iwan ko. Yan! 8-7. Tatlo! Sure. Hey! 8-7. 8-7 ah.
Boarding ang puta. Walang nagawa. Tagtagin nyo nga yan. Pero pag sa may referee, no? Ano na, hirap pigilan yun, malaki. No? Patay kayo. Dalawa, baba, dalawa! Tang ina sa hali. Last na ba? Tulig ba ang sito? Buti ko wala siya yung pieces. Ako sa'yo. Tagal kasi ang laban. Pagka kasi yung Isang oras. malilate ka pa niya. Shoot! Last 8! Patay. Yes, si Manny. Then cut.